Hello mga loves, good morning at welcome back po dito sa aking channel. Ako po si Smile here. So nandito po tayo ngayon sa labas kasi gagawa po tayo ng ating video dahil hindi po ako makagawa sa bahay dahil nandoon yung aking mga alipores, maingay, at saka nandoon yung aking amo. Baka mamaya magtataka siya na nagdadaldal ako sa harap ng camera. So ngayon mga loves, yung ating vlog for today ay tungkol po doon sa or relate po doon sa lesbian na inabuso bago po siya pinatay. Nakakalungkot, 'di ba? Kasi yung bagay na ayaw niyang mangyari sa kanya is yun ang pinagdaanan niya. So ito po ay bilang isang reminder para sa mga kapatid natin dyan na lesbian. Lagi ko pong sinasabi, actually may mga video po ako na tungkol, kumbaga parang same content lang po. Lagi kong pinapaalala sa mga kapatid natin na lesbian dyan na huwag masyadong magtiwala po, lalo na kapag yung kaibigan nyo is lasenggero, yung kaibigan nyo is nagtitake ng bawal na gamot. Kasi hindi maganda ang dulot po sa inyo at pwede po kayong mapahamak. Okay? So, kwentuhan ko kayo mga lalab sa mga hindi nakakaalam. Itong lesbian na, pasensya na, itong lesbian na pinatay yun nga, inabuso po siya. So nakakalungkot kasi yung isa sa mga gumawa noon sa kanya is kaibigan niya po, kababata niya. And then una nag-take daw sila ng bawal na gamot, and then inutusan yung kababata niya na hampasin yung yung lesbian. Kaya una-una sinikmura, siguro sinuntok, nung tinatawag na pangalan niya is Nonoy, sinuntok siguro kasi sinabi nung kaibigan niya is sinikmuraan daw. So ngayon inutusan siyang hampasin, tinatakot siya. So wala siyang nagawa kasi natakot siya. Well, kung tutuusin, siya yung nagpahamak sa kaibigan niya, 'di ba? Ito yung mga sinasabi ko sa inyo at lagi ko pong pinapaalala dahil huwag tayo masyadong magtiwala sa lalo na kahit sabihin natin kaibigan natin kung may bisyo po sila, kasi wala eh, kumbaga nakakabasa may mga alak nga may balak, ganon. Kapag lalo na kapag nagtitake na bawal na gamot kasi wala po sila sa sariling pag-iisip, kumbaga nadedemonyo na sila. Kaya mag-ingat po kayo, lalo na sa ating mga, hindi lang sa mga kapatid natin na lesbian, lalo na sa mga babae dyan, sa mga lalaki, tayong lahat po, kasi pwede po tayong mapahamak. And then kwentuhan ko po kayo, nung ako'y bata pa, siguro I was 19 that time, or 19 or nasa 20 na po ako, may kaibigan din po akong lesbian na same po yung nangyari sa kanya. Pero ang nagpapasalamat din siya kasi hindi po siya pinatay, pero inabuso din po siya dahil po sa kalasingan niya. Ayan. So lagi, kaya ko lagi sinasabi at nire-remind ko po kayo kasi sabihin na nating lalaki yung feelings niyo, 'di ba? Sabihin na nating akala niyo parang lalaki kayo, kaya niyo makipagsabayan sa mga lalaki. Pero kung talagang iisipin mo at titingnan mo, babaeng pa rin po yung katawan nyo. Kaya mag-ingat po tayo. Actually, marami po akong kaibigan na lesbian. Kaya po ako nalulungkot kapag may nababalitaan po akong ganito. Okay? So, sana po mag-ingat kayo at piliin po natin yung ating mga taong sinasamahan. Lalo na yung mga barkada na yan, wala po silang magandang dulot po sa inyo. Okay? And then, yun nga, pag may mga nagiinuman, ganyan, hindi eh, nakakumbaga, kahit hindi ko alam kasi minsan maraming pagkakataon na maraming nangyayaring ganyan na talagang kapag lasing, diba, sinasabi nila sa wala na sa sarili, pero depende po yun, hindi naman po lahat. Kaya bali yung reminder ko lang po ito sa inyo. At least, di ba, maingatan nyo po yung sarili nyo. Kasi lagi ko pong sinasabi is iisa lang po yung buhay natin. So, kailangan po natin ingatan, okay? Sabi nga, may kasabihan nga na if you live once, we have one life. If you live right,
once is enough. Ganun pala yung ibig ko sabihin. So, yun na nga mga lalabs. And then, nakakalungkot syempre sa pamilya, diba? At nabasa ko po yung article na sabi pa doon na may kahoy pa daw na tinusok sa maselang bahagi ng kanyang katawan. So, nakakalungkot. Alam mo yung habang binabasa ko, parang feeling ko yung nararamdaman ko yung sakit na pinagdaanan niya. Kaya naisipan ko pong gawa ng video para naman, di ba, ma-alerto po tayo. Hindi lang po para sa mga kapatid natin na lesbian, kundi tayong lahat, mapalalaki, mapababae. Kasi minsan napapahama po tayo sa ganyang mga tao. Lalo na kapag may mga alak, nagtitake ng bawal na gamot, ganyan. So, kung alam nating mali, di ba, bakit tayo sumasama, alam nating mali, ba't natin ginagawa? Kumbaga, minsan kasi tayo mismo nagpapahamak sa ating sarili. Nakakalungkot, di ba? So, condolence po dun sa family. Alam kong sobrang sakit yung nangyari sa anak nila at sana malampasan nila or sana i-comfort sila ni God na mawala yung sakit or mabawasan kahit papaano yung sakit na nararamdaman nila. Hindi mo ma-imagine, di ba, na inalagaan mo simula nung nasa tiyan mo pa and then pinalakay mo, tapos ganun lang yung gagawin. Ang masakit nga doon, sabi ko, kasi kababata niya po yung nagpahamak pa po sa kanya, di ba? Kasi nga, yung mga suspect na yun is dati na po silang nakakulong dahil po sa drugs. Kaya ayun, kaya nga pagka-addict yung tao, talagang napaka-delikado, di ba? Kumbaga, nadedemonyo sila kadalasan. Kasi kung matino kang tao, or matino yung pag-iisip mo, hindi mo magagawa yan, at lalo pat kaibigan mo, di ba? At kababata mo pa. Kumbaga, nakakalungkot sobra, kahit ako, nung tingitingnan ko yung mga pictures niya, yung mga video niya, nalulungkot din yung puso ko para sa kanya. Well, wala tayong magagawa kasi nangyari na. So, kaya ako po ginawa itong video para po sa aking mga kapatid siya na lesbian, para po sa ating lahat, na nire-remind ko po kayo na lagi tayong mag-ingat at huwag masyadong magtiwala kahit gaano mo pa kakilala yung tao or kahit sabihin na natin kaibigan mo, kasi hindi natin alam yung takbo ng kanilang isip. So, nakakalungkot lang yung balitang ito. Pero sana God will comfort the family, kasi hindi po biro yung mawalan ka ng anak or mawalan ka ng kapatid, mawalan ka ng minamahal sa buhay. Nakakalungkot at nakaka-broken hearted. So, my prayers go to them at sana mga lalabs, mag-ingat po tayo, okay? Huwag masyadong magtitiwala kahit kanino, kahit nga kaibigan mo tinatrader ka, how much more yung mga tao na hindi mo kilala at hindi mo talaga kabisado yung takbo ng isip nila. So hanggang dito na lang, maraming salamat at sana nakatulong po sa inyo itong aking video. At God bless you all, stay safe, stay happy, at unahin natin yung mga sarili natin, lalo na sa panahon ngayon, nagkagipitan na yung mga tao, di ba? Hindi mo alam kung ano yung mga iniisip, pumapasok sa isip, or nasisiraan yun ng bait dahil po sa pandemya. So, mag-ingat po kayo, at God bless you everyone, at lagi niyo pong tandaan, ano man ang mga pinagdadaanan nyo sa mga oras na ito, masaya man yan, or kahit sobrang lungkot ninyo, lilipas at lilipas po din yan. So, see you till my next, see you at my next video, and thank you for watching. God bless everyone. Goodbye.